Ako po'y Maribel Albay, apulo ko po, anak. Ako nga pala si Angelica Reyes Manansala, 25 years old. Nilalabas po Aldoldo kahit ating pong pandemic, makasurvive na king Aldoldo ming kapanintunan kahit tusok-tusok mo po yung tindami ating kaya pong pikakwanan pampamangan. 4 a.m. po, gigising po ako. Aayusin ko po, maggagawa po ako ng sauce at saka sasangkapin ko po yung mga ingredients ng aking tinitinda tapos lalagay ko po sa cart ng motor. Minsan po talagang pag matumal po, yung naghahanap po ako ng pwesto, minsan sasabihin sa akin ng mga nagtatraffic, alis ka dyan, istorbo ka dyan. Sabi nila pong ganun sa akin. Sabi ko, sir, pangkain lang po ng anak ko yung hinahanap ko po rito. Kaya po ako nagtitinda para sa mga anak ko po. Sabi ko gano'n. Kaya naman po sa magnakaw ako, magtitinda po ako. Minsan pinaalis na po ako, pero bumabalik pa rin po ako. Kahit na po sinasabi nila sa akin na makulit ako, bumabalik pa rin ako. Doon po kasi ako kumikita. Kaya aalis po ako, uwi ako, wala po akong kita, wala po akong mapapakain sa mga anak ko. Kailangan po kasi po ako lang po naghahanap buhay sa amin. Bilang isang nagtitinda, mahirap din lalo na po nung nag-food cart po, nagsimula po ako sa food cart. Yung parang tinataboy ka na, doon kayo magtinda. Parang ang sakit sa puso kasi naghahanap buhay lang kami para maka sa pang-araw-araw namin. Pero yung ibang tao, di kami iniisip na yung kabuhayan namin doon lang kinukuha. Pero, doon kayo magtinda kasi bawal dito. Bawal ba yung magtitinda, may magandang hanap buhay? O kesa sa magnakaw kami na para ipakain namin sa aming pamilya. Pero sabi ko, Lord, i-bless mo ako. Ibigyan mo ako ng pwesto saan mo ako ilalagay na mas maraming tao, na mas maraming blessing para mapaubos ko po yung tinda ko. Sabi ko, pag nagtitinda po ako, kahit wala po akong ginagawa nun, magdarasal po ako. Bibigay naman po ni Lord yung hindi ko na-expect na piesto, doon po ako ilalagay. Unang pinagdarasal ko yung pamilya ko Kasi sila yung nilalapitan ko pag may problema din ako. Yung mga magulang ko na nag-iingi ako kay Lord ng bigyan pa ng maabang buhay. Yung anak ko na laging ingatan. Yung mga kapatid ko na lagi nilang protektahan, lalo na may COVID. Kami nagtitinda na protektaan lagi ni Lord at i-bless palalo. Iya ko po, ako man po talaga totaling makasimba kasi ketang pipagtindang ko, makayarap yan lagi ka ako yung pisamban. Minsan sasaglit ko, manguros ko ka rin, tsaka manalangin ko para karingan ako. Lagi ko pong pangadi kaya nga pong Ginoo, lagi ko po sasabihin kaya Lord, di na mo ko pong makabambye. Bang anita po, survive ko po kayong pangaldoldo ko po yung anak ko, ulit pong yako mo pong diling manito na kailangan ko, manyad ko pong kasikan na nakatawan kay nga pong Ginoo. Yung pakiramdam ko po nung bumisita po si Among Dong, sobrang saya ng puso ko kasi hindi ko in-expect sa buhay ko na may mataas na among na pupunta sa bahay namin at may dalang blessing pa po na hindi namin talaga in-expect. Masaya rin po ako nung dumalaw po si Father Dong. Nagpapasalamat po ako sa kanya dahil nabuksan ko po yung nararamdaman ko sa kanya, yung feeling ko po sa mga anak ko, nabuksan ko po lahat sa kanya, nadaing ko po lahat sa kanya. Sana po, marami pa po talaga kayong matulungan na katulad namin po naghihirap kasi po kayo po ang magbibigay daan po sa mga katulad namin pong naghihirap sa buhay. Alam ko naman po kayo po ang magiging instrumento po sa mga katulad namin na naghihirap po. Sana po, dakala pa pong asopan yung tao na i-share rin karelang problema at pagkwentuhan da kayo po, kaya kami bawat problema, kimbye, na ikayo po ing maging dalan para asabi min kaya kami bawat problema o sa loobin po.